Hi guys! Good evening! Ngayon guys, ang ipapakita ko sa inyo ay ang paggawa ng crinkles. Ito yung palagi kong ginagawa pagka namimiss kong kumain ng crinkles. So, isi-share ko sa inyo guys yung mga ingredients na kailangan natin.
Hi! Guys, eto na. Hala! Sobra namang dambuhala ng ating crinkles. Uy! Grabe siya! Ang lalaki, guys. Sobrang lalaki ng aking crinkles. Dambuhala talaga siya. Pero guys, depende naman sa inyo kung gaano nyo kagusto, kalaki yung inyong crinkles. Yung scoop ko kasi ay 1/8 yun. Yung pinang scoop ko dyan sa aking crinkles. Pero pwede nyong mas liitan yung bilog para cute. Ito kasi sa akin dambuhala talaga yung lumabas eh. Oolo. Yan na. So ilang minuto na lang? 5 seconds na lang. Ayan na guys. Kukuhanin na natin. And pag nakuha nyo na sa oven, yan. Tumunog na guys. Ano lang, hayaan nyo lang ng 1 minuto bago nyo ilipat sa tray para mag-rest. Yan. Kuhanin ko na guys. Muna. Ang init. Ay, ayan na nga. Ayan ang init at ang bigat guys. So, ayan, ang aking crinkles. Sorry naman. So, ayan. So guys, tikim man time. So, kukuha ako ng isa lang dito. Patikim natin kay Mister. Ang laki guys. So, syempre, ang aking nag-iisa at kauna-unahan kong tagahanga. Tagahanga ba guys? Or tagakain. Ating pareho. So, here guys. Patikim natin kay Mister. Oh, do I finally get one? Try it. Thank you. That is big, ha? Mm-hmm. Jumbo. Jumbo double size actually.